So mga tol, galit na galit nga po ang dating WBC Super Middleweight World Champion na si David Benavides sa kasalukuyang undisputed sa Super Middleweight na si Canelo Alvarez nang malaman nito na sinabihan siya ni Canelo na isang beses lang umano daw siya lumaban sa World Champion. Paliwanag ni Benavides mga tol sa Fight Hype, wala naman daw kaso kung isang beses lang daw siya lumaban sa World Championship dahil napipil daw niya na magaling siya kay Canelo Alvarez at kaya daw niya itong talunin. Ano daw pa kini Canelo kung isang beses lang daw siya lumaban sa world title? Madali lang daw ba siya talunin? Kung ganun, edi lumaban daw sa kanya si Canelo. Banat pa ni Benavides mga tol, ano daw ang pinagsasabi ni Canelo na ayaw lumaban ito sa kapwa niya Meksikano? Eh gusto nga daw ng mga Mexican people na maglaban daw silang dalawa. Bukod sa kanya, gusto din daw makita ng mga Meksikano na kalabanin din ni Canelo itong si Sordo Ramirez. Dagdag pa ni Benavides, gustong-gusto nga din daw ng mga legend katulad ni Mike Tyson, Juan Manuel Marquez at Chavez na makita sila maglabang dalawa. Bukod yan, dapat daw ay mangyari ang laban nila ni Canelo dahil nanalo daw siya ng dalawang beses sa title eliminator ng WBC. Banat pa ni Benavides, si Canelo, Caleb Plant at Charlo, kaya daw niyang talunin ang mga ito. Siya daw ang number 1 sa WBC. Samantala, mukhang wala naman sa radar ng promoter na paglabanin si Canelo at David Benavides. Sinabi po kasi na matchroom promoter na si Eddie Hearn kung mananalo daw si Dimitri Bivol kontra kay Sordo Ramirez sa darating nilang laban ngayong November 5. Ikakasa umano ni Eddie Hearn ang rematch ni Bivol versus Canelo sa darating na Mayo. Sa kabilang banda naman mga tol, nagbanta nga po si Lomachenko sa mga kapwa niya manlalaban sa lightweight division na iisa-isahin daw niya ang mga itong talunin. Naniniwala daw kasi si Loma sa kakayanan niya na kaya niyang talunin ang lahat na nasa top ng lightweight. May laban nga po nakatakda si Loma mga tol ngayong October 29 kontra kay Jermaine Ortiz. Pagkatapos nito, maaaring isunod nito ang undisputed lightweight champion na si Devin Haney. Maaaring ipush ang laban na ito ng top rank dahil may kontrata si Haney sa top rank ng tatlong laban. May natitira pa nga pong isang laban si Haney matapos niyang talunin si Cambosos ng dalawang beses. Kaya nakalinya na ang laban ni Haney at Lomachenko. Ngunit para naman sa dating 2 division world champion na si Paulo Malignaggi, nagpredict ito na hindi daw lalaban itong si Haney kay Loma. At sa halip, ibabakante na lang daw nito ang titulo at aakit na lang daw ng 140 pounds. Nagreply po kasi si Haney sa tweet ni Errol Spence Jr. noong sabihin ni Spence na matagal na siyang lumalaban sa welterweight at nahihirapan na sa timbang na yon. Sinabi ni Haney na parehas daw sila ni Spence. Sa kabilang dako naman mga tol, matapos nga po magpakitang gilas noong nakaraan, ang makakalaban ni Manny Pacquiao sa charity exhibition na si DQ ng South Korea nang pag-iinsayo nito kung paano niya i-body shot si Pacquiao. Ngayon naman ay nagpakitang gilas ulit ito kung paano niya ipatama ang straight punches. Napasabi pa nga po ang Pinoy coach na si Marvin Somojo na malakas daw ang suntok ni DQ.